Hi guys, good evening. Naara naman si Miming. Hi guys. Miming, hi anay. Hi everyone watching us. Taktok hi. Hi everyone watching us. Oh, si Miming kasi naplada na naman. Say sa viewers natin, Ming, oh. Ming? Memeng? Ang leleng ni Mami, wala gat. Ba't hindi ka magsalita kaming? Mag-say hi kaming, oh. Hi. Nakasimangot kasi. Nagugutom. Gustong kumain. Nagluluto pa ako. Pinagluto ko na lang siya kasi wala kaming kanin. Pero siya, naghihingi. Tingnan niyo, walang sa mood ang leleng ko. Oh. Tingnan nyo. Walang sa mood, oh. Ayaw mga kausap, oh. Memeng, oh. Leleng. Kiss mami, leleng. Kiss mami. Kiss leleng. Bakit ayaw? Ang arte. Ang arte ng memeng. Sige na. Kiss na mami. Love na lang mami. Love. Ay, ba't nagagalit? Love, mami. Ay, ba't nagagalit? Gutom na si Leleng? Gutom na, Leleng? Hello? Aray, wag mo ako kagatin. Naglalambing na naman ang Leleng. Ay, nagagalit talaga ang Leleng, oh. Leleng, huwag kang magalit. Dali, ka na. Oh, ano? Ayaw mo? Oh, ayaw mo lambingin. Kiss na lang, mami. Kiss. Kiss na. Leleng. Bakit? Nagagalit, nilalablab ko lang eh. Halika. Tingnan na, punta tayo kay Manang Kayla. Aray. Bakit nga? Sige, bye-bye na lang. Bye.